Hello mga ka-KJ, this is Ken. This is Earning with Ken and Jen. So, ang topic natin para sa araw na to is Journal versus Ledger. So, let's start. Ayon sa research, ang journal at ang ledger ay dalawang importanteng tools sa accounting para sa pag-record at pag-track ng mga financial transactions. Ang kaibahan ng journal at ledger sa isa't isa ay ang mga sumusunod. 1. According to function, ang journal ay book of original entry kung saan ang lahat ng mga transactions ay initially recorded in chronological order, samantalang ang ledger ay summary ng mga accounts according to their account type. So, according to recording naman, ang mga journal entries ay detailed at naglalaman ng petsa, amount at description ng transaction. Samantalang ang mga ledger entries ay concise at unti lang ang laman at nagsasummary ng mga information galing sa journal entries. According to chronology, ang mga journal entries ay nakarecord in order kung kailan sila nag-occur, samantalang ang mga ledger entries ay nakagroup according to their account type at walang specific na order of appearance. According to use, ang journal ay ginagamit sa pag-record ng lahat ng financial transactions at magpaprovide ng record ng source document sa bawat transaction. Samantala, ang ledger ay ginagamit sa pag-prepare ng financial statements at report. Sa kabuuan, ang journal ay initial record ng mga transactions kung saan ang mga transactions ay nakarecord in chronological order or ayon sa pagkakasunod-sunod ng petsa. Kadalasan naman nakalagay dito ay brief lang at naglalaman ng petsa, amount at brief description ng mga transactions. Ito ay nagsisilbi bilang isang chronological record ng lahat ng financial transactions at nagpo-provide ng record ng source document para sa mga transaction kagaya ng invoices at receipts. Ang ledger naman ay ang record ng lahat ng transactions na nakagroup sa kani-kanilang account type. Sinasummarize nito ang mga impormasyon galing sa journal by their account, kagaya ng cash, accounts receivable, accounts payable, at iba pa. Ito ay ginagamit sa paggawa ng financial statements at reports at ginagamit din sa pag-alam ng mga errors sa accounting records. Okay, hanggang dito na lamang po mga ka-KJ ang ating vlog sa ngayon. Please like, subscribe, and hit the notification bell for more updates. That's it. Ito po si Ken and this is Earning with Ken and Jen. Earn with us, even in pajamas. Bye and have a good day.